what's up again mga ka-Jemsog? Yes, nanasad mi dire magbanding-banding nasad ko numi kunuhay. Nanapod mi nanapod mi lutoon ron. Dara. Kamote. Amo ning siyang himong kamote Q. Nani siya? Nano na pagpanit. Kugihan kasi agtang oh. Maintaining the cleanliness. Wow. Uwan man god, may katiping uwan. Sinyag magkasakit mi. Although nga kuan, inani lang gid mi. Basig kubiron. Basig mag-COVID noon. Magyayuhan. Danay gid, wagi may katipi. Unsa daw? Tinod danay, wagi may katipi. Hoy, kanang luya naman ta. Ni Sarah. Yes, yun na skiri. Skiri. Teng. Yes, skiri. Teng. Skiri. Pag-iwan. Pag-ligad. Masarap nung niluto namin, guys. Lamig kayo among giluto. Oh? So, inaglulunod na siya. Inaglulunod. Nailamas, na okra. Magkamatik yun, guys. Na okra, na taong. Oh, dako, guys. Alam niyo bang naisip ko? Guys, Atay. Actually, guys, magkamutik yumi, guys. Ito yun. Napagyad. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo sa nila? habang buhay! May interview ako sa iyo. Unsay mong masulti sa atong giluto karon? Sa ako masulti ron, wala pa masulti kaya wala pa naluto. So, unsa may kanila nga nang unsay atong lutoon ron? Ang among lutoon ron kay gitawag ni siya og kamote Q. And scientific name is I don't know. Ang galing mo. Yan, isa pa. Usap pa. Taas mo kaniya guys, no? Anong gwapo ko? Oh, normal naman na kay kana siya. Di na ang pangutan na. What the fuck? Ano lagi na siya gid? Di na ang pangutan na. Anong gwapo ko? Normal sa kana natural kay na gid. Di na ang kay bulngan. Unsa pa ilain? Ganong cute ko. Oh. May buhong pa mo. Ana magina siya gid. Naikiyot to? Bukag. Nganong ang nasa mga tabangan nga cute plan? But now there's nowhere to hide since you pushed There's no my love guarantee. aside. I'm out of my head. Ang laki. Ang laki-laki. Ang laki-laki ng bulaklak. My dreams were wearing thin. When you're gone, where do I begin? Babarali kita ang putang ina ka. Skiri. Iskira, iskara. Skiri. Bang. Skiri. Bang. You really know how to start. Golden They buzzer. said I'm broken. Oh, you really know what to do. You're emotional too. Can't cure. Kini kailan mo ni? Kailan mo ni? Ladies here. Kangkong. Muna kangkong samo, guys. Samo. Napakahirap ito itanim. Dini kangkong man. Ang saya. Ko man ni. Oo. Kanang bitin. Walang katubo kay namatay.
May this here. Oh. Hapit na mag-grow up. Bitaw, this is what we call batong. Batangueños. Batong. In English, beans. Beans na? Foods ay foods. Beans. Foods, dali foods. Unsa to'y kuan? Unsa to katong nilugar nga beans? Mexico. Baguio beans, black beans, Bagyo beans, Cebu beans, black beans. black beans. Vincent. Kuan, Ano pork yun? and beans. Oh, pork and beans. Daghan man klase sa beans. Baguio beans. Beans. Cebu beans. Vincent. Vincent. Ako yun. Ako yun. Beans. Another one. Tak. Joy. Ah, Joy. Joy, mahal kita, Joy. Joy. Kita, Joy. Joy. Love you, Joy. Joy. Ang masabi ko sa inyo guys ay cute ako. I'm tired of being cute. Inyuhan akong bago cute guys. Ay rumusaba sila sa inyo harap kulihatag. Nabati ko. Damig takang guys. So ayun. Agay! Agay! Sakit. Napiskan ko siya mga ate. La. Anong kailangan? Sugar content. Muna isagol sa kuan. Isagol sa kamutikyo. Pampagahi. Pangpatamis. Pangpatamis sa inyong relasyon. Pampagaan. Sa inyong kainit. Social kayo ni Iya Sagas. maya. Ras. Mae ma. Ema. I did it. Safety first, sorong tininanine siyaranine, sorong tininanine siyaranine, sorong tininanine, sorong, ay, asalala. Inchik Bautista. Nagluto mi diri. Estina ni Sara. Yes kana skiri. Peng. Skiri. Pam. Skiri. So guys, finished product namo. Kamote Q. Finished product. Namit ko siya guys. Binli lang na. Ha? Binli. Parayon sa kuno sa kob. Mata lang ha, kung mapulan ka. Murag kindi. Magkindi. Maasim. Mahal. Tayo ng masim. Matamis. Parang basta kang waming subscribe. Shout out, nianan nun siya nga. Wag mig subscribe. Namit siya guys. Ang bukbok ni tamis. Ang bukbok yun, nilami. Masarap. Ang sarap. Nilami ang bukbok. Masarap. Anihin. Matamis kanin. Bugo. Kanin sa mata. Kainin din. Grabing pilawan yung mundo, di mo din mata. Nilami ang bukbok. Sarap. Wow, sarap. Sarap, sarap. Hindi ako makasunod. Kainin gabi. Ang bukbok nilami. Kaman nagigman yung may bukbok. Matamis sila na. Labi.
Basta mau lah kan kita kan. Kita mau ini sing mau tebak sing Mas, Sige, Selman. Ay, ba? Ito ba? Ay, kay Selman. aman. Dito sila. Ikut. Dek, kada ko tanda sa inyo, madamog bida. Di puli ba? Ya, agta naman siya. Bida man siya. Ya, ungo sa puli bida. Ako kayo. Siya kay ngilot. Ako, Bida man siya. Siya ba man siya. Kitipay po chicks naman siya. Sino man ko lang pala. Chicks. Chicks naman. Chicks ka. Gumari ka. Ayun. Hala, makatambok na ni dek. Nga, grabe. Ini sayo ba ito? Sige, kami una din duha. Hanggang ako po. Ha? Sabi mo ba? Bubo? Ako na bubo. Why ba kayo? Ha? Kundi ko mumatay ikaw ko sa. Hindi ka matay. Ay, nagbat. At kung Tulong mo yun ko. Man, Makamatay ka sa tin. Ako na. Dala ko ba to? Tin. tay ko kurang na ilim. Ano mo matuglan mo? Kurang kang boy. Pingpingin. Ah, kaya ako ata niya. Pag tayo bukang yun, Ay, ba? ano ba? Hindi man ka mo. Di ko minaw sa man. ano na siya? Namundo ko na siya para gabig taday ang lawan. Dagay ko ber. Hindi ato nero luma. Hindi ko nagdusa na. Ha? Ko nagdusa. Yung na ko. Yung na pwede post ko. Uno ka malin. Sa Windows. Sabat ka ba? Nindot mo na kasi sa ko. Kaya duha man. Ano dito, ano man dito? Mga mahal. Ang alay dito ko mahal. Hindi. Hindi ko matanatawid. Oy, mundo. Bugyo. Ikam kam mundo. Sabi ko. Ano na mabot dito? Yung naman ba? Ha? Ang pal bago na. Ah, mali. Dili. Babod. Kakang butang puno ko. Para na. No, tutol. Dili. Ang babod ko rin na. Sino ba yung pala? Tingnan ko. Oleng, oleng. Ikan to magre invite kita. Sabi mo to, oleng. Oleng. Ano ka dyan? Hindi ko lang tao. Laki na natin. Gusto ko. Nandito ka na eh. Ito ka yun, oy. Bakit ka bumalik ngayon? Ang katuling tulong katong nagkakuha sa bukod katong chicks. Kauban Gusto sila. ko. Ala. Yan ang chicks. Itong katong na ba? Katong tulong nga nakakuha sa bukod man. Nagsa sa bukod. Kauban to sila ang katong chicks. Kaya ang sundan ang una atong dili sa kita kay. Mag-uban to sila bukod ng chicks. Ang bukod. Ang magkuhan to sila ng manak to sila. Mana bisa kasi maligo. Ang chicks maligo sa ko. Maligo man yan. Nangyari ang pukot. Hindi ka ng chicks. Gusto ko na Biyakan ang pukot kay. Biyakan ang pukot kay. Nato sa chicks. Ya, sige paliit sa chicks. Ya. Kaya nang mana nagyan ang pukot. Ya wala may tao na may toy. Ano ni kuha ikawat. Kapag kanto. Yung ikawat, yun yung giluto. Ang chicks, nilakaw man. Bukid. Nilakaw man ang chicks. Tulingan ang toy ba? Nilakaw man ang chicks. Di, mahal Ay, siya. kapin. Dako kay tulingan ni ba? Hindi makikita ng tulingan. Nakabalik lang, wala nga rin sa pukot. Tugaw. Hindi ka gawin Ya. Ano? Ha? Ano na napapuka man ka? Ano napapuka man ka? Di man kanan eh? Nabusog ko para ako na. Ang katuling nito. Man ba? Umarang mo lang. Ang tanong wala to. Saan din na? Gusto. Dugin? Yan ako sabi. Sige ba? Ako sabi nila. Wala. Sabi ko mga. Gas, stop. Madatol na. Daglikan. Ano na? Nalagmas ko. Nalagmas ko ba? Punso niya. Punso. Ha? Lelet. Hindi na. Matuwa na ba? Ano yun na? Ano yun na? Sabi ko silili. Libo siya siya. Ano ba? Yan sa libo siya. Ibu ko. Silipin to. Ang baby. Kalau dibeli tadi. Mira, siya di ba? Spaghetti. Ibu. Pagiting patas. Pagula. Iyo. Ini tang
Nagturahan ba man kanina una sa kamera niya. Pero yung ko na malingaw ang nananawan ng turahan lang. Ito ang malingaw ka. Ha? Ano na, apit ng oras eh. Mas 12 naman. Yan ang hapon. Yan ang hapon. Siguro sa banda. Dan sa payas. Sa asawa. Hapon. Grabe. Kasi sakto. Nagpapukaw siya. Di mo kaon. Wala ka yan. Wala. Wala siya man? Lusok! Dung agul. Huwag na sabuntan tayo. Ay, ayaw mo pang bitar sa ila. Makaya ka tungkwan. Apaton. Ito na yung mga kestos. Tamis tamis. Sweet and sour. Dili man sour kay di man aslo. Sweet and Dami og. tamis og kuan. Para. Sweet and sour. Sorry. Ang dito ang katong Ako na lang ko sa. Sweet and salt. Malapit na maubos guys. Yun na to. inibas na mo lahat. Inubos ninyo lahat. Wala akong makain. Huwag mabunta ka. Ano ba na? No? Kabalo naman siya. Ikaw, manila yung mga tao. Huwag kayong mag-alala. Sumasayo pa rin. Tagdaan pa na nila. Basta last season. Ano? Problema ko na tao na. Ay, wala rin ko ano. Ibalik mo din sa ilmon. Hindi mo to siya. Ay, sige bro. Naman itong daan ng ngarit pang siya. May una na magduto. Saga. Ano may bayar eh? Ang ganda. Ang ganda naman si Kwan. Hindi mo na rin. Tayo'y Pilipino. Ito, balagya pa dito. Bot. Lagan din yung mukbok dahil. Bukod galing naman. Itiping ba na? Ang pukot. Ariya tibok nga. Tama. Ang ganda ka. Good. Ikaw, maganda naman ka. Good. Bad. Ay, nagtanaw. Step back, tagtag-back. Saan hindi mo damit? Ganun ang naskahot. Di naman ko na sa tamis bol. Di naman na mo tuhok ang kamay sa kwan. Naglahi man ang kamay. Kuhaan ang kamay. Good. God. Idibol siya. Ha? Oh, no, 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 Kamay, di no, naman ang kamay. no. Good. Di man ang kamay. Di na malubag sa idibol. Kaya mulahin ang kamay sa idibol. Di na masagol. Di na masagol lagi. Promise. Promise me. Promise, Good. promise. Good. God. Bitaw. Kaya kung ikuyok pa na ang mantika sa kamay. Yung kamay ni Pilit Kamuti. God. Ubus na. May isa pa, yun to. Good. God. Kaya magluto na lang mo yung mga tapagyo. Gusto pa kung kasi tugno tayo. God. Tayo nyo, nakita ng kahol. Hindi ko tang nahol. Doon na yung sako. Di ko tang nahol. God. Good. Ito sa rin day. Ngahoy, bago na yun. Ngahoy. Good. Yan na, dito tang ngahoy, bago na yun. Ngahoy, makalit ang nakuha. Ayan. Ay, kung ngahoy ka. Yes. Yan ngahoy. Namatot. Ito siya. Good. Ano na dito sa dito ngahoy. Alam mo agad eh. Bat. Naping-pigil ng lips na naman. Good. Matunan ko sa katapik yan. Ang pangit. God. We're done, okay.